guys! Welcome back to my channel. At ngayon, may dumating na delivery from Shein Official at i-unbox natin. Hindi pala siya unbox kasi hindi naman to siya box eh. Ano to siya, 'di ba? Pouch. So mag-a-unpouch. Yun na yun. So, tingnan natin kung anong nasa loob. Shein Official is just like a Shopee or Zalora. Okay, tingnan natin anong nasa loob. Okay? Tadaan! Ito na yon. May dalawang screen protector, tempered glass screen protector. And mamaya, ipapakita ko rin sa inyo kung paano ako maglagay ng screen protector sa phone ko. Parang ako lang kasi kung doon ka sa labas, doon ka sa shop bumili ng ng screen protector, sila na yung maglagay. At may din ako, may 4 na phone cases. Yung isa may silver dust, may floral, at saka ito, hindi ko alam kung anong kulay niyan, acid yata. At yung may nakakatawa na casing. Maganda siya kasi ang likod niya is semi-hard. Tapos yung gilid niya is jelly. So, safe. At ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ako maglagay ng screen protector sa own phone ko. Easy lang naman siya, guys.
ng bagong tempered glass at yung casing na napili ko na una kong gagamitin is yung floral. At flex ko lang ang aking lumang tempered glass na may kamahalan at saka hindi lang, parang 2 months pa lang ito. 1 month pa lang bago ko nabili, nabasag na siya. Siguro mainit yung phone ko, hindi ko alam kung na paano. May kamahalan to. Full screen, tempered glass, privacy. Basta may kamahalan siya. At itong murang-murang casing ko na luma na pwede ko pang gamitin. Super mura. And that's all guys. Thank you guys for watching. Bye-bye.